Hello, good morning. Ayan po, busy-busy po ang family ko po sa pagpiprepare ng pagkain sa ating mga frontliner. Isang kawang-gawa po na kung mayroon naman po tayong kakayahang magtumulong sa ating mga frontliners, sa ating mga bagong bayani sa panahon ngayon ng coronavirus, tumulong naman po tayo. Hindi naman po ito sa pilitan, yung kusa lang po. Kailangan po galing sa puso yung pagtulong. Ayan po, last time nagbigay po kami sa San Pedro Doctors Hospital. This time naman po ay magbibigay naman po kami ngayon sa mga barangay helpers, sa mga barangay tanod, barangay official also. Sana po ay sa anumang kaparaanan ay makatulong tayo at ma-appreciate din naman nila to, dahil sa panahon ngayon kailangan po natin ang magtulungan, kailangan natin ang magtulungan at anuman pong ating maiabot na tulong ay kaya-aya po yon sa paningin ng Diyos. Ayan po, mamaya tanghalian po yan na i-deliver ng namin yan doon sa barangay. Kasi nakakaawa naman po. Halos maghapon magdamag, nagtatrabaho po sila. At kapos tayo sa budget. Ayan po, ano man pong malit na tulong nating maipaabot ay malaking bagay na po yun sa kanila. Ayan po. At least good for 60 persons. Labanan natin po ang coronavirus. Sa ating pagtutulungan, sa ating pagkakaisa, natalo po natin yan. Samantala, tayo naman ay manatili lamang sa bahay. Yun lamang ang tanging paraan na magagawa natin. Kasi po ang virus, hindi po yan lumalakad, sumasakay lang siya doon sa tao na may dala. Kaya manatili po tayo sa bahay para hindi po tayo magdala ng virus o maghawa ng virus kung mayroon tayo sa iba. At hindi na po tayo mahawa. Manatili po lang tayo sa bahay. Yan po ang laging pinapaalala sa atin ng ating pamahalaan at dapat din naman nating sundin. Huwag po matigas ang ulo upang hindi po tayo makagaya sa nangyayari po sa ibang bansa kagaya sa Amerika, sa Italy, sa Spain, and other countries in Europe. Huwag na po natin hayaan na mangyari po sa ating bansa yon. Anyway, magtiwala po tayo sa ating Diyos, sa magagawa ng ating Diyos. Dahil kahit na po ang virus ay madadaig po niya. Huwag lamang pong magtiwala tayo sa ating magagawa, kundi higit sa lahat sa magagawa ng ating Panginoong Diyos. Kaya po niyang daigin lahat. Siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yan po mga kaibigan, mga kapwa Pilipino, minumungkahi po natin na kung sino man po ang may kakayahan na makabigay ng kahit ano man pong malit na tulong ay welcome po yan. Magsama-sama po tayo sa paglaban sa pandemic na yan, at alam natin na pagsama-sama tayo at sasamahan natin ng maraming dasal ay dadaigin po natin yan. God bless po. Ayan po, patuloy po silang gumagawa. At dito po yan sa amin, sa San Pedro Laguna, sa residence ko po yan. Konting tulong po sa ating mga frontliners.
Marjorie, please. Buksan mo ngayon. Shumai. Yan po, nagpa-fried pa sila ng lumpia. Ayan. Sila, ang aking asawa at anak at manugang, busy sila sa paggawa ng kawang gawa. Mas mapalad daw ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Nandun po ang pagpapala. It is true giving that you will receive. Huwag po tayong madamot sa ating kapwa. Yan. Mahalin daw natin ang ating kapwa tulad din ang pagmamahal po sa ating sarili. At anumang pong salita ng Diyos dapat po ay i-apply po natin sa totoong buhay, hindi lamang sa salita. Because faith without action is dead. Tulad din po ng katawan na walang espiritu ay patay din po yan. Ayan. Labanan natin po ang coronavirus ng sama-sama na may kalakip na pagtitiwala sa Diyos, pagdarasal ng sa kanyang mga tulong at proteksyon sa ating mga taong nagtitiwala sa Kanya. Siya po ang nagbibigay ng buhay, siya po ang may-ari ng buhay, siya ang nagpapahaba, siya rin po ang nagpapaiksi ng buhay. Yan. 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 Gawin po natin ng may kaluwagan sa loob. Kusa. Hindi napipilitan lamang. Yun po ang utos ni Kristo. Yan. Halfway na po sila. Malapit na pong matapos. Ayan po. Sa pagtutulungan po, magaan yung trabaho. Sa pagtutulungan din po, maaabot natin ang gusto nating maabot. Pagkasama-samang bumubuhat, magaan po yung binubuhat. Pag nagkakaisa, matatalo ang kalaban. At this time, ang kalaban natin ay virus. Gawin nating busy yung sarili natin sa paggawa ng mabuti, hindi yung sa paggawa ng kalukuhan. Sana po sa pamamagitan ng video na to ay marami pong maantig na kalooban doon sa mga may kakayahan din po naman na magbigay. Tulungan po natin yung nangangailangan. Tulungan po natin ang ating mga frontliners. Marami na pong namamatay na doctors, nurses. At hindi lang po yun sa ating mga kapulisan, sa ating mga armies. Dahil lamang po para matalo po ang ating kalaban na yan. Huwag na po natin pagtagalin. Huwag tayong pasaway. Manatili lamang po tayo sa bahay. Yan lang po ang magagawa natin. Huwag tayo sige laban ng laban. Wala po itong mangyayari doon. Gawa ng demonyo yun.
Lahat ng pamahalaan, ang Diyos din po ang nagtatag niyan. Walang kapangyarihan sa lupa na hindi ang Diyos ang naglagay. Ayan na po. Until then, sana po ay makatulong po tayo sa anumang pong ating makakayanan, sa anumang pong kaparaanan. Wala na lang po. Halfway done na po sila. Almost for delivery na po to. Pero kinapo sa kanin nagsasayang. Pag na tapos po yan, i-deliver na po yan agad sa barangay. Ayan po, luluto po ng sasayang po ng sinaing. Ayan, standby for a little while. Ano yan? Yung order ni ating Okay. Hey, good morning again. Ayan, ready for delivery na po yung pagkain na dadalhin sa barangay. Dito po sa Maharlika Village. Barangay Maharlika pala. Sa San Pedro, Laguna po. Para sa ating mga frontliners. Ayan. Okay po. Ano po? Basta. Ayan, paalis na po sila, papunta na po ng barangay. Dadalhin po ang kunting tulong po na aming nakayanan sa ating mga frontliners. Ayan, luluding na po sila. Ayan. Yan. Ilalim pala. Ay! Oo. Okay. Hawakan mo na dyan. Ang beneficiary po ng ating kunting tulong ay ang aming barangay Maharlika po. Dito po San Pedro, Laguna. Last time po na ang tinulungan naman namin ay San Pedro Doctors Hospital. Sa tulong po ng aking anak na nurse na sa Qatar po, isa rin pong frontliners na si Jessica Meveral. Ito po. Ayan. Sana po ay maging halimbawa po sa mga taong may kakayanan po ang aming ginawa upang lalo po natin mapaigting ang ating tulong sa o ating pagkawang gawa sa mga frontliners natin na ating mga bagong bayani po. Ang dahil po sa kanila ay sinusuong po nila ang kanilang buhay para malabanan po ang COVID-19. Okay, bye-bye. Ingat po. Ingat kayo na.
Going to Maharlika Barangay Hall. Dala po ang kunting tulong po sa ating mga frontliners. Maraming salamat po. God bless the Philippines. Bye bye.